Hello mga kanumat! Ngayong umaga ay matututunan natin kung papaano gumawa ng isang video presentation gaya ng nakita ninyo kanina. Gamit lamang ang PowerPoint application sa ating laptop o computer. Ang una nating gagawin ay i-open natin ang ating PowerPoint presentation. Pangalawa, dapat ay mayroon tayong PowerPoint template na gagamitin upang i-record. Pangatlo, i-click lamang ang Insert button at hanapin ang Screen Recording option. Kapag ito ay clinic, lalabas ang icon sa ating mga computer gaya ng inyong nakikita. Pindutin lamang ang Select Area upang tukuyin ang parte ng computer na nais nating i-screen record. Pagkatapos natin itong gawin, ay maaari na nating i-record ang ating PowerPoint presentation template. Gaya nito. Kapag tapos ng i-record, ay bumalik lamang tayo sa ating original na presentation. I-click ang video, pindutin ang right button ng inyong mouse, click Save Media, at hayan, mayroon na tayong video presentation. Ganyan lamang kadaling gumawa ng isang video presentation gamit ang PowerPoint application. Sana ito ay nakatulong sa ating gagawin. Maraming salamat at paalam.